Hi guys! Welcome back to my channel. Again, this is Shan Daily, and for today's video, paano ba mag-featured ng video sa ating channel? So, ano ba ang feature video? So, ganito po yun. Tingnan ko sa aking channel. So, pag pindutin ko ang aking profile, ayan. So, ito agad yung makikita na video. So, yan po yung naka-featured na video sa aking channel. So, ang featured video po, yan po yung makikita ng mga tao. For example, i-search kanila tapos pag pindot nila ng profile niyo, so yan po agad yung lalabas. And then, may tendency na isa-subscribe kanila dahil magugustuhan nila ang naka-featured na video mo. Ayan. So, paano yan siya ilagay? So, balik tayo. Punta tayo sa ating browser, sa Chrome, and then, make sure na naka-desktop site dito sa 3 dots na yan. Lagay natin sa desktop site. So, ayan, naka-check na. Punta tayo sa YouTube. And kung nakalagin na po ang inyong main account, so click lang po natin yung profile picture natin. And then, your channel. After ng your channel, click po natin yung customize channel. So, eto po agad yung lalabas. Ayan, medyo zoom in lang natin. Ayan, so dito po nakalagay yung, ayan, featured video for returning subscribers. So, since may nakalagay na akong naka-featured na video sa akin channel, so papalitan ko na lang. And take note guys, kung wala po kayong makikitang tatlong tuldok dyan, dahil dyan po tayo mag-add or magpapalit. So, kung wala po kayong makita, so, pindutin nyo lamang po ito ng isang beses. So, click nyo lang po dito ng isang beses. Ayan, lumabas na yung tatlong tuldok. So, dahil nga may naka-featured video na ako, so, pag click ko ng tatlong tuldok, ang nakalagay is change video and remove video. And kung wala pa po kayong nakalagay na naka-featured na video sa inyong channel, ang nakalagay po dito is add dito. So, like nito po sa taas yung add. So, kagaya nyan. So, ayan, papalitan ko na. Ayan, change. And then, click po natin yung your videos para yung mga video nyo lamang po ang lalabas. Yan. And then, mamili na po kayo ng inyong gustong ilagay na video or ipalit. Yan. So, ayan na po siya. Ayan. And then, click po natin yung publish. Yan. Ayan, zoom in natin. So, yan po yung ipinalit ko. Yan. Yung paperless tax documents. So, iiwan na po natin yan dahil na okay na po. So, try natin tingnan sa ating channel. So, eto na po guys. So, ganun lang kasimple magpalit ng or maglagay ng featured video. So, thank you so much for watching, at kung bago ka pa lang sa akin channel, please don't forget to like and subscribe and click the bell button para updated kayo sa mga bago kong upload na video.